Kumusta pare? Papanantay na ta. Yan naramitan tayo dyan. Hey, saan tayo ngayon? Papunta. What's up mga kasugan? Nandito po kami ngayon sa Villa Verde Trail habang naghihintay sa mga kasama namin na takyat sa Maliko, Santa Nandito na po kami ngayon sa Villa Verde Trail, malapit na kami sa Maliko. Ito. Yanagan natin ang pusa. Nalipatan natin. Patik lang hindi ako. Oh. Wait, Ginabanda na ito yan. Kalit, sityo kalit. Kalit. Sa kupit yung Maliko na. Maliko West ko na mo. Sa Maliko yung Maliko West ay is. Kayo pa dyan malikot to, sir? Si Degan, Kulangan, sa puno na agdang. Nagmagaya man. Narayat imix. Gunaringan na sa di kilo. Tar di timix no. Amo kompres na balat. Waiti. Tumadar. Huwag mo karong asin ako ngayon. Walang gayam. Limbag nga manang. Dati kami balay da Manong Angel dito. Nya na lugar ti manang? Kalit. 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 Kuati Maliko dati manangan. Insaganan na kami ni manang ti barako nga kape. Agyaman kami kanyada. Umay kayo og kape ti barakon. Sini vlog rock. Well. Ito po yung tinatawag nilang kape na barako. Dito manang barako dito. Ay napudot nga danom. Sige. Sige, papanantay ako tata. Yes. Kaya nagdarsuta dyan diwakwatan na. Tayan tayo lanit-lanit. Palanet. Palanit. Lanit-lanit.
Nandito po kami ngayon sa Kindau Farm Bell dito sa Maliko. Ito po yung daanan papuntang campsite. Pre, anong masasabi mo dito sa Kindau Farm Bell? Gumaganda. Sunto open. Open na to sa public. Open? Gini? Taro, ulit naman na niya. Hawa mati ko ata tao mga nabsa. Ito po yung cabin sa Kindau na pwedeng rentahan, mag-overnight. Ito rin po yung campsite na pwede pagpatayo ng mga tent. Baka mga taro ka tapos. May ginagawa po ditong hagdanan papunta dito sa campsite ng Kindau. Ongoing construction saka itong lobby nila o receiving area. Soon to open. Anong merienda dyan? Kope. Ay. Yeah, Nasubin. Kitandaan yung logo natin. Ito yung nasa. Mayat si Kasida Jason. Habang umulan po ngayon, nag-iintay po kami ng kape po. Kasi kami, tapos bibili kami na long silog. Nagtol na bay. Hindi sila tayo ang product na long silog. Habang aguro-uray kami na sumardang pitudo, nag-order kami tinong silog. Dati match na kape. Barako. Barakong kape. Nya, kumusta ti rate na ti agkape habang natudwan. Mayat. Ang papudot. Nandito na kami sa Salaksak, Santa Rosa. Dito na kami sa Santa Rosa. Lanit boys. Makiwat-wat kami. Lanit boys sa gito yan. Pangalawa niya po Jason Bawetosta. Taray na. Panod. Muna kayo. Salamat. Wapuntalan. Bayan sa wakwak. Silence na to. There is no Wi-Fi in this forest, but surely you will find better connection.
Tamang mo. Awan. Yo, diretso tayo, dadalan mo lang to. Dadalan. Basta awan na dyan, makamutan. Ganyan, pasubaw. Bopya. Ito yung makunan at sintor. Yan. Hindi, nagkasasok na kita mo. Experience ha. Mga guys, nandito kami ngayon sa Ano, may tugtog. Kasal. Diretso ka na rin. ito sa Santa Rosa. Ganito kahirap ang daanan. Experience niya rin. Modern dance, magkaya man. Oh. Silencer. Sir, Ups. itong aton, manino magsugtat to. Abaya. Nagpuskulbita na sapatos ko. Ano masasabi mo sa adventure natin ngayon? Mayat. Pre, kamusta ang adventure? Ang hirap. Ayaw ko lang mga asawa rito. Yun na. Oops. Yuson, nakita yun. Ito po yung handa sa Santa Rosa sa Watwat. Awante ko na ni. Night vision na.